Live mula sa ATI Bicol Pili Kangaring Sur. Ito ang ATI Bicol #Sarabay Channel News Update. Magandang hapon. Narito ang news update sa araw na ito. Department of Agriculture bumuo ng Lupon kontra Katiwalian. Live na makakasama natin, Lea Rosales ng ATI Bicol. Upang matiyak ang mabisang epekto at walang korupsyon na paggamit ng limitadong pondo, ang Department of Agriculture ay lumikha ng tinatawag na Integrity Circle na tatawaging Agriculture Dialogue and Information Network Groups o ADIN. Ayon kay Agriculture Secretary William Dar, ang ADIN ay isang sistematiko at institusyonal na sistema na magbibigay daan upang masubaybayan at suriin kung ang mga patakaran, programa at proyekto sa pagsasaka at pangingisda ay epektibo at mahusay na naipatutupad ng walang anumang bahid ng katiwalian. Ayon pa sa kalihim, ang ADIN ay magsisilbing tenga at mata na magbibigay ng agarang puna sa pamamahala ng DA na kung paano makakaapekto ang mga inisyatibo sa buhay ng mga magsasaka, mangingisda, agripreneurs at sa buong pamayanan. Ang ADIN ay binubuo ng mga kinatawan mula sa mga kooperatiba at samahan ng mga magsasaka at pangingisda, kabataan, kababaihan, lipunang sibil, mga unit ng gobyerno lokal, industriya ng agribusiness, akademya, pangkat ng mga relihiyon at mga itinalagang opisyal ng DA. Lea, kung maaalala natin, kumakailan lamang ay nanawagan ang ating Pangulo tungkol sa transparency and integrity. Ito na ba ang sagot ng DA dito? Tama, Nida. Ayon kay Agriculture Secretary, ito ang tugon ng kagawaran sa panawagan ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte na magbigay ng transparency at integridad sa lahat ng mga interventions ng gobyerno, lalo na ngayong panahon ng COVID-19 pandemic. Maraming salamat, Lea. At yan po ang news update sa araw na ito. Ako si Nida A. Hagos para sa ATI Bicol #Sarabay Channel News Update. Magandang hapon.